Hello mga kabiga, welcome back po ulit sa channel natin. Si Richard, siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng super tender nilagang pata. Meron din po tayo rito yung patty pork belly na kasama po. So, meron po tayong ginamos, spicy ginamos, na meron pong ginisa po natin yan sa sibuyas, bawang at luya. Yung po mga malilit na isda. Yan, napakasarap pong sausawan niya, maraming gulay, ito po ang kanin. Andito po yung ating mainit na sabaw. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinagkalab niyo po ang nangyari nito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Gayon din po mga viewers po namin. Mga po lagi po kaming meron makakain sa araw at magligtas po. Maraming salamat po, Ma. Tapos sa madalahin ko sa inyong pagtulong na anak sa Kristo na aming tagapagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Higa po tayo mainit na sabaw. Ginamos. Tayong mga isda maliliit. Kain po. Sarap. Nagme-melt na po sa bibig ko yung mga taba. Wow. Super sarap po. Tama-tama po yung kalamansi. Maraming kalamansi rin po yan.
Wow. Lagyan natin ng isda uli. Tayo naman. Init. Pati pork belly. Parang butter na po yung ano, yung taba. Sarap.
Excuse me po. The best. Excuse me po. Grabe po yung pawis ko. The best. Sarap po.